Sugatan ng 55 anyos na ama at 14 anyos nitong anak matapos ang naganap na pagsabog ng mga paputok at pagliyab ng kanilang sinasakyang motorsiklo sa kahabaan ng Barangay Marunong, Santa Barbara, Pangasinan pasado alas 5 ng hapon kahapon. Ayon sa investigasyon ng pulisya, sakay ng motorsiklo ang mag-ama na pauwi na sana sa kanilang tahanan sa San Carlos City matapos bumili ng mga paputok sa bayan ng Santa Barbara. Habang hawak umano ng angkas na anak ang mga napamili nilang paputok, bigla na lamang itong sumabog na naging sanhi ng pagliyab ng kanilang sinasakyang motorsiklo. According dito sa dalawang mag-ama is galing sila rito sa bayan ng Santa Barbara at bumili po ng paputok. According doon sa tatay, ipinahawak daw niya yung paputok na bili nila, which is Quitis po yata, dito sa anak na minor de edad. Kasi nga nasa backride siya, hindi daw niya alam na parang ang assessment namin dito, sumayad na yung hawak niya na paputok doon sa kalsada or dito sa may dito sa may tambutso ng kanilang motor. Kaya siguro yun na naging sanhi, nagkaroon ng friction, pumutok yung quitis na hawak-hawak ng bata at yun ang naging sanhi kung bakit yung motor nila is nasunog. Kasi nga yung kanilang motor kung titingnan natin hindi naman medyo may kalumaan na rin. So expected natin na pag mga ganun, siguro yung motor nila may mga exposed na sa na gasolina na yun ang naging sanhi kung bakit nasunog. Agad na isinugod sa ospital ang mag-ama at kasalukuyan pa ring nagpapagaling dahil sa malulubhang sugat na kanilang tinamo sa insidente. Nagkalat sa kalsada ang mga debris at parte ng motorsiklo, gayon din ang mga basyo ng mga paputok. Nagkabasag-basag naman ang salamin ng bintana na ito matapos madamay sa lakas ng pagsabog. Hagip din sa CCTV ng isang tindahan ang mismong pagsabog. Ang residenteng si Hermenio nagulat at agad umanong napalabas sa kanyang bahay matapos marinig ang malakas na pagsabog. Yung putok talagang malakas kasi yung bahay parang umuga sa lakas. At saka yung paglabas ko, hindi namin makita yung sa alikabok. Talagang napuno ng alikabok. Pagdating ko dito, ay bagsak na yung tao. Yung paa niya, biyak na Sinisikap ng news team na makuhanan ng pahayag ang mga biktima. Patuloy ang mahigpit na paalala ng pulisya sa publiko na mag-ingat sa pagbili, pagdadala at paggamit ng paputok lalo na ngayong papalapit ang pagdiriwang ng bagong taon. Kung ako lang po, ang apela po namin sa ating mga kababayan, dinidiscourage po namin ang pagbili ng paputok. Mas maganda po siguro kung ang gawin nila, pwede namang bumili sila ng torotot o di kahit any similar na pagpapaingay, wag lang po yung paputok dahil napakadelikado po talaga. Lester Narag, Balitang, Solid North.